mga punla. Guys, good morning. Grabe, ang lakas ng ulan dito. Hindi maghinto. Yan, nagbaha na dito sa tindahan nila ate. Maraming tulo. Hindi kami makapunta ng bukid kay sobrang lakas ng ulan. Tapos sa likod nagbaha na. So punta natin sila Antipasing kung ano, inabot na ba sila doon. Magdamag ba naman ang ulan eh. Mababaw pa nga ito oh. Sana maginto na rin. Yung sa Antipasing ko nagakaras. Ah, lalong mag-ano dito eh. Hi! Tita Paseng! Kamusta ka dyan? Naiyanod kan? Hala, yung mga tanim nanti oh. Kaya sa supot niya tinanim yung mga ano niya itanim kay kapag gantong ano tag-ulan masalba niya, pwede niya i-ikyat. Awan, tag-ulan manon, pinagbabagyo manon. Pinagbabaha manon. Oh, may punla pa diyan. Wala, kalalim. Hindi pa nayanod sa Uncle Marsay? Hindi pa naglubog sa Uncle Marsay? Mababaw pa, hindi pa naglubog sa Uncle Marsay. Hala, si Luloy oh. May ahas dyan. Buti na lang mataas tong kila ano, Sarah. Mga punla. Muta eh. Problema man nante. Arbe, kamusta ka dyan, Arbe? Ha? Malalim na? Ligo ka dito oh. Swimming pool. Dagat. Takot ka? Ay, balikin ka dito ah. Hala. Grabe guys yung palayan oh. Ayan, si Luloy. Ate Agnes, si Luloy, ah. Awanon. Hala. Grabe, rinig na yung kuwan nung ano eh. Ilog. Magbangon pa naman yung mga palay ante no? Ano naman na yan, nakakapit na. Ilang linggo nang naitanim. Si ate ay Jingjing pa naman yung naka-schedule sa amin doon. Awanon. Magdamag ba naman kasi eh? Di ba kakalalim nilang ante? Kanina wala pa eh. Nung nagsilip ako sa likod. Pabilis eh. Kahit dun sa kusina namin, nag-ano na, wala man kasing labasan ng tubig. Nag-apaw na doon, abo? Oo, pero hindi pa naman nagpun sa may kuwan. Doon pa lang ito. Sa likod lang. Bibig ko lang ng mano. Hindi pa magaling pa abo. Kung maraming malampo sa ilit na galing. Ah. Maraming galing. Yung may mga baboy dun banda sa baba, kanya-kanya sila hakot ng kanilang mga alagang baboy kay ano, abutan na ng baha. Mga punla oh.
Ito yan. May mga basura dito. May bagyo ba, ante? Hindi ako sa kasama. Ano bang, may bagyo ba ngayon, Nad? May bagyo ba? Anong pangalan? Ayan ba yung Butchoy? Butchoy o Karina ba yun? Hindi pa kami nagtayo ng manay. Kaya nga eh. Nag-aapaw na naman eh, yung isla. Buti natin pa nagtaray. Nakakawa na naman nila. Talaga eh. Sayang. Hindi pa siya nagpatayo ng manay. Apo na naman yun doon. Yung loob niya. La! Ito yung loob ng bahay nila Antipasing guys. Oh. Oh, buti na lang may taas silang ganyan. Tuwing mag-uwi na lang si Harvey, binabaha. Talaga naman. Kaswerte talaga ni Harvey mag-uwi dito sa Mindoro. Eh? Mababaw pa nga ito, oh. Yung nakaraan, eh, hanggang dito di bante sa may bintana niya, oh. Sana iwag na magtuloy-tuloy yung ulan niya. Ako, tinaas ko na rin yung mga kwan doon sa sala. Baka mamaya eh, bigla na naman magtaas yung tubig. Mahirapan na naman kami. Ganda na pala ng talong mante eh. Kaganda na ng talong mo. Tinaas ko eh, baka maamod. Kapag ginayaan mo kasi itong mga kalat-kalat na ito guys, yung mga basura, yung tambak yan dito sa kanila kapag hindi nila tinanggal. Ano mo na? Ulan ba natin? Siyempre yung tubig pa doon galing sa ano ay bundok, nagababa pa lang yan. Baka maglalim pa to. Malalim na. Wala na makitang palay. Awa, tumi ba? Ano siya na ay? Ay na oh. Talupan. Ano yun yung mga basurong nagasabit-sabit din sa ano nyo? Uste. Yan, di sa Biskaya di walang baha, Loy. Sa Biskaya walang baha, dito may baha. Nag-uwi ka man kasi. Ay. Lapit na mga bukuraki no? Gadilpat-dilpat na sa ano ma? Sa head. Kasi nyo ay gawin ba yun? Ate Agnes, pa-renovate mo na yung bahay nante. Kaya nga, kawawa yung mga palay. Kahit pa lang ito sa apaw. Yung play-play niya daw na ano. Saan? Yung mga kan, hindi masakan yung mga tanim dyan ah! Mga tatay! Bakit kalot naman na ya? Ligo ka, Ket. Sarap ligo, oh. May dagat ka sa loob ng bahay mo. Oh, swimming pool pala itong sa'yo eh, oh.
La, sige, wag mo ikuan yung paa mo, kagatin ng ahas yan. Iakyat mo na yung mga ano mo doon, sa taas nyo. Abutin kayo dyan. Maglabas ka din daw dyan, Uncle, eh. Ginalamig ka? Nagkakape ka na naman? Malalim nga, oh. Dito lang ako, mataas pa. Ayun, nagpantay ng bayan pinara eh. Taas ko. Taas pa. Daming basura, oh. Dami na naman na bata, oh. Yung tindahan nila ate, nagbaha din, karaming tulo. Hindi, nag-apaw yung niya, yung salulod, Dapat kasi yung paupa, dapat nagpantay mga Nagpantay nga kasi yung gawa nila. dapat yung paupa. Kalakas ng tubig sa loob. Yung mga papel ni ate dun, muntik pang nabasa eh. Puntahan naman natin guys si Antiligaya. Doon naman sa side nila Antiligaya, hindi naman bumabaha doon. Ano lang, yung tagas lang ng kalsada. Nagatagas dito? Diyan, sa mga bitak niya na yun, oh. Sabi ko kasi nung siling ko yun, nagsiling ko siya. Oo nga, dapat pinantay nyo na kaya yan, Uncle. Hindi, ito lang muna. Pati din kanila tatay ba din? Ba, doon sa inyo? Apo, pati kanila nanay nula kalalim. Oh, ayan guys, bali ito lang yung nila Antiligaya, yung balkon nila na tumatagas tong kanilang flooring galing dito sa kalsada. Punta tayo sa ilog guys, sa Batu Ilog. Oh, dito naman tayo guys sa bahay nila Gigi. Oh, ganito rin yung kila Antiligaya nagatagas. Oo, kalalim yan. Muntik nang mapasok yung ulog namin. Tayo. Nagbaha din? Nagbaha din dito. Nagatagas daw dyan sa may kwan. Doon nga kila Pasay, hanggang Baywang na. Nagpunta ako doon. Muntik na Hanggang ngayon? No? Oo. Muntik na Paggaling ko nga lang daw. Ay guys. Nakaras na. Muntik na lang napasok yung loob. Oo, ipantay nyo na. Mababa pa nga yan eh. Mababa. Paano kung pandyang inatin? Mababa na rin. Matibog na rin to. Bahas. Kaya nga, mababa naman sa... Naka-isbo na nga ako. Ang Antiligaya ay pandan? Eh, di ba, buti siya mataas yung ganito niya. Oh. Kami naman doon sa may kusina, kasi nga walang paglabasan yung tubig. Talaga namang nababa din sa kusina, yung mababa talaga yun. Papanamot! Aroy! Tawid tayo, Antay? Tawid tayo? Takot ka? Ayan guys, si Ate Joan pala nakauwi na nung isang araw pero pabalik din siya dito sa Huwebes. Sabay na sila ni Ate Gretchen pauwi dito sa Mindoro. Hinatid niya lang yung anak niya dahil magpapasukat na. Lang lakas ng tubig. Ganito na naman yung nakaraan eh.
Ang kawawa, yung kwan dito, ang tinabagsakan, yung palay dito, oh. Wala yan eh, ano niya, kugkog niya, makurkuran niya. Nagalalim pa to eh. Ate Jingjeng, ang palay mo! Kung siniswerte nga naman, oh. Magbangon pa naman yan, auntie, di ba? Magbangon pa yung palay. Maliit pa naman yun eh. Ha? Siyempre nagababa pa lang yung tubig sa bundok. Nagalalim na. Ang kalaking kahoy yan, oh. Oh, nagbara na. Ayan mga ka-dragon, nandito tayo ngayon sa Batu Ili, sa Busuanga Bridge. Dito yan sa sakop pa rin ng Monteclaro. Aroy, grabe. Ayaw magpunta niyan Tiligay dito. Baka daw mag-iba itong tulay. Grabe ko. Tapos kabila. Kalula. Babaw pa nga to. Ayun yung Isla de Peligro, guys. Kaya de Peligro ang tawag namin dyan. Kaya ganito nga kapag tag-ulan. Nanyo naman. Wala kang mapagdaanan. Buti na lang di pa nakapatanim ng mani si Ate Justin dun sa lupa nila. Tara na, tita. Parang ko naman yung... Ha? Ano nga yan, oh? Palay. Yung tinanim ni Kuya Arnel. Meron pa nagganyan ito? Hindi. Ay, tiyan. Kay Kuya Arnel yun. Ay, hindi ko lang. Doon sa ate, oh. Ayun, oh. Hindi mo na makita yung bubong. Nakain na rin yata. Nakain na naman yata. Oo, magluwang na magluwang yan. Kanila ay